trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ang atong salmo nag-awit sa gugma ug kaluoy sa Dios, kinsa dugay masuko ug puno sa kaayo. Apan dili unta kini mahimong hinungdan nga magpasagad na lamang kita sa atong karaan nga kinabuhi, kundili mag-aghat unta kini kanato sa pagbago sa atong kaugalingon. Kay sama sa tagiya sa parasan, ang Dios magusisa kanato o mangitag maayong bunga. Sayon alang kanato ang pagtanaw sa kasaypanan sa uwan o paghukom kanila. Apan si Kristo nag-awhag kanato niining ikatulong Domingo sa Kwaresma sa pagtanaw sa atong kaugalingon o pagsusi sa atong kinabuhi. Kay kung dili kita maghinulsol o bubiya sa atong mga sala, mga pukan gayud kita. Palihog manindog o sa ulugon ta ang gugma o kaluoy sa Dios, ang atong Amahan. Sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa kanino. Mag-isuol kay Santos Marisa, magdala o maghatag nato ni Itan Kanamarian, Prinsipa karon. O grasya sa kaayuhan sa kong sakit sa lawas o sa kalam. Hiling. Kinimisa usag, magdala itong grasya, aron kini sa ulugon, kung mga tao musimba ini, mag-aangkot o kalinaw sa kasing-kasi. At ang buhaton mag-iuni. Nakita mo, halang ni Santos ni Misa na may nusunod ng kasing-kasi. Ang isurot, pasulat ito mga sarap. Para maandal ta pag sa ulog ni Santos ni Misa.
kagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, dalawang atos kinabuhi dahil. Mag-ampo kita. O Diyos, tinubdan sa tanan kaluoy o kaayo, nagtuloy ikaw nga diha sa pagpuasa, pag-ampo o pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa sala. Dawata kini pag-angkon sa mga kaubos, tugot na kami na nanaluya tungkol sa pagkasayod sa mga sala. Natabangan o kanunay tungkol sa imong kaluoy. Kini among ipangayo pinagi sa among Yesu Kristo imong anak. Nabuhi ug hari magkanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Diyos nakakita sa kalisdanan o nakadungog sa ilang pagpakitabang. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Atong paminawon. Si Moises mo'y nag-atiman sa mga karniro o mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa niya nakaadlaw, ginala niya ang mga hayop latas sa kamingawan o miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Diyos. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga na nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit, duulon ko o susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Siya mitubag, unsa man. Ang Diyos miingon, ayaw pagduol. Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Diyos sa imong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob. Busa, gitabunan ni Moises ang iyang nawong, kay nahadlok man siya nga mutanaw sa Diyos. Unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos, bunsa mikunsan ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon o pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunog kining yutaa o gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Persihanon, sa mga Hibihanon, o sa mga Hibusihanon. Si Moises miingon sa Diyos, kung natuon ko ang mga Israelita, o ingnan ko sila, ang Diyos sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako nganhi kaninyo, o mangutana sila kanako, kinsa may iyangalan, unsa may akong itubag kanila. Ang Diyos miingon kang Moises, ako, mao ako. Ingna ang mga Israelita, si ako, mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya mingon pag-usab ang Diyos, kini ang isulti sa mga Israelita, ang Ginoo, ang Diyos sa inyong mga katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo.
pagalingon, dahigang iyang balanganan, dahigang inuukalan ko, magayaw ikalimting at tanan niyang mga kaayuhan. Pasayon niya tanan mong kadamtan, iyayo niya tanan mong palatian, giluwas niya ang iyong kinabuhi sa kalaglagan, gibutan ka niya sa kaayukan. Ang Ginoo nagalipon sa katarong, ug mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang ipahibalo kang Moises iyang mga paagi, ug ang iyang mga buhay ngadto sa mga anak ni Israel. Dugay masuko puno sa kaayo, kay mayroon ngang langit hataas na pagsayuta, sa iyong labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga madlukon kaniya. Ayaw pagbagulgul, batok sa Dios, sama sa katawhan na masupilon. Ang ikaduhang pagbasa, kinadlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Atong paminawon. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanilipdan silang tanan sa panganon, ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganon ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon, pan nga espirituhanon, ug naminom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay naminom man sila gikan sa espirituhanong bato, nga mikuyog kanila, ug kadtong bulahan mao si Kristo. Apan bisan pa niana, wala kahimuot sa Dios ang kadaghanan nila. Busa, ilaglag sila ug gikatag ang ilang mga lawas dito sa kamingawan. Kining tanan nga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag daotan mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila ingon nga panig-ingnan nato. Apan gisulat kini aron makakatun kita. Kay aniat kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo, manaag kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niya higayuna ay mga tao dito nga gisugilon kang Isus mitungod sa matagang Galilea na gumatay ni Pilato samtang naghalan sila ngadto sa Dios. Pamingon si Jesus kanila, tungod ba kay ipamatay kini mga tawhana sa mga paagi, isabot ba ninyo nga labaw pa sila o makasala kaysa ubang Galileano? Dili, sutihan kung kamo. Kung dili kamo maghilusol, ibiya sa inyong mga sala, mga matay usap kamong tanan sama kanila. May tungod ni atong napulog-balog ka nga matay dito sa Siluam. Kaya natupagan sa tuloy. Ipagaingon ba ninyo? Nagkato sila mas daotan pa kay sa tanang lulubyo sa Jerusalem? Dili. Sutihan ko mo. Ang dili ka mo maghinusol, lubiya sa inyong mga sala, mga matay sa kamutanan sama kanila. Limisunti si Jesus nila ko sa kasabihan. Pero sa katao ay dunay kahoy ni Hira, diha siya karasan. Nito siya ang pagpangita ng bunga ni ini. Pero wala siya nagkaplagan. Sabihin siya sa iyang mga hardinero, tanawara, tulad ng karoon katuig na naggaan, naganihan ang kuliki, kapag para mapangita yung bunga ni ini kahuya, wala kayo ako yung nakaplagan bisang pusa. Pusa putla gini, pusing-pusing laman gini sa katambong sa yuta. Parang diro ito ba? Pusang di una sir. Bisa diining tuwigan na lamang. Kaya kuhan, libutan o kukub, ang punuan, kunya ako ang punuhan. Tumubungan kini sa sunod na tuwig, maayo. Kapag dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay sunod may istorya ko. Paginaw mo. Please, paginaw mo. Leviathan. Namatay. Talagin ko rin. Kaya ginala siya yung Pedro na ito sa iyahan madulong-sulong sa langit. Ito na siya. Pagsunod nito sa langit ng amoy, nakita niya ang mga santos. Pero pag nakita yung mga santos, na nahiurok siya tingnan siya. Masa katingog. Siga yung mata. Tingnan siya. Mas pinuusan ka. Mas pinuusan ka. Iyaw sa pinuusan. Terus siya. Mga santos na sila. Nakita niya. Kita mo siya ito. Ang drug lord na santos. Ang yan silingan ng tuloy kabit na santos. Nakatong din ang mga buwan na ako'y tanto na santos. Hindi na naman ayaw mo siguro ka. Hindi siguro ka santos sila. Pedro, bawa ka, initalan santos sa langit. Doon na sila doon na sila kagahapon. Every saint has a past. Sila kasalanan. Tumulgay ang tanan sa ang makasasala sa ang makasala doon na sa future. A sinner has a future. Ang makasala sa doon na sa sila ang mga never late to change.
Ganun sila sa mga santos, pakita na ko, sigaw sa mata, o sa galipok. Mas pinuro, mga ano, kaya sila hibo sa natalangin ka. So there will be surprises when we die. Ito ano itong mga santo, mga tao, mga sa langit. Mga tao, ito mga santos, wala sa langit. You know, this is the idea of the Bible. You don't so get some masala. Repent when it's not yet too late. Yun mo, ako lang yung domingo ni si Mati, di ba? Na, ang domingo o pagpintal sa Ginoo. Pintal. Ang Ginoo gitintal, wag maging siya makapili. Diba? Kung kita sa gitintal, ibaw tayo, nilapilin kita. Oo, nangyari itong domingo sa Karisma, di ba? Pero kada domingo, kita sa tao. O, pili ang Ginoo sa tintal, kung magay, siya yun, nag-ampo. Ang pulong siya aliyak kanina. Muna ito tinuharan, at tayo gawag na ito sa mga domingo, hindi kita sa amahan ba, paginawa niya ang anak, yan pulo. Kaya hindi makalipong ginatap niya. So, talagang Diyos, invitasyon, maulyon ang pagbantay o pag-ampo, hindi ito ng pindisan, pagpintal. Pero kaya kita, nangapilin na kita, o nagkaroon, katulong domingo, ang awag na ito mao, pinahanlan kita maghibuso, repentance yun, maghibuso tayo. Kaya kasalapan tayo. Kung sa maling repentance, sa maling pag-inuso mo Yeso, how can ito a change of heart? How can nakita ng bukan, adam na pagbangon? How can itawag na ito pagbalik sa Diyos? Haro ba na ikatas magnitin ka na sa kahayan? Repentance sila. Haro na kita na atas ka kalibong sinabuhi, kasakit, kaguliya sa kasing na pala makaban tulang kalina o tulang kalina. Araw na kita, kaya na, araw na ito mga sakit sa mga waspa, na kalina. We need to repent. Walang yawan kita, na kini ang dawa ng Yesuan, let us pray, ang puta sa pasiluwas ng mga sala. Kung gusto ng pagkabuha, kailan itong gitawag ito sa itong pag-iluso, muna gitawag ito ang act of condition. So, ito ka rin buhat ng ikaw at this moment. Kaya mga Ginoo, anywhere you are, basta malimutan ka sa mga sala, right away you are forgiven. In fact, I would like to pray with you. Ako yung surah ng ito na simas television. Please pray at this moment. I would like to pray. Let us ask the Lord to forgive us. Hindi ba itong naandar ba pag-ampo, hindi sa ba, kung sa mga salamat? Pag-ampo tayo, together, let us pray. Oh my God, I am heartily sorry for having offended you. I detest all my sins because of your just punishment. Because they offend you, my God, who is so good, deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of your grace, to sin no more, avoid occasions of sin, and do penance. Lord, nagpasok ko sa mga sala, kasahigan ko mga sala, ako, tulus, ilas ka ng blog sa pero tungkol sa umugugman ka na. Pero, sa inyo ba na balang, kamali ako nga ang takong bigay sa pagkasala.
meningkat mungkin kalayo sa salat. Upang penitensya. Kung sa iyo, Ginoo, manang ka kanina. Amen. Amen. At this moment, I hope na naanak na ako ang forgiveness ng kanila sa kasi. So yung sunod, nanong mag-inuso na ka? Ano ba? Sa atong i-ampo ka ron. Ang ulo na ito, ampo mo rin. Inuso ka ito kay kung sa salatod, naman ang gaba. Fear of punishment. Ano yung naman, inuso tungkol sa kasalanan na ito. Doon na ay kastigo nila. Afraid na sa gobyerno. Uwing na doon yung perfect condition ba? Pero ka na, paano ka na? Tanawan, kung sa'yo, yung tanong din. Sa una sa Ebanghelyo ka rin. Tanawan doon yung mga Pinoon. Tanawan yung mga tao. Kung saan yung ginawin na ang tragedy. Dagdag na matay, dagdag na itong kanawalan niyo sa Ebanghelyo ka rin. Itong mamatay ito sa templo, sa nagkanggal sa building. At sa ito mo na ilang talagang man ba? Ito siya po sa Ginoo. Sa Ginoo. Panawa na tragedy na dako kayo na tao. Imalas nila. Talagang man. Pero sutihan ito mo po kayo. Basta po katalagang man. Kung ikaw, sa mga sikasi, hindi ka pag-inusos mo sa basta po katalagang man. Kung palihan, hindi na ba? Kung ikaw hindi mag-rusos mo sa sala, mamatay ka. Mamatay ka. Kung sa'yo bilang na kasi kiniputan ng mga iso, kung ikaw palitas mo sa sala, palihan ka sa kubisyo, masakit ka sa lalas. Naana yun. Muna nga kita, pinaano, ginuso, haron. Isa nagkahadlok na ito. Kasi mo sa sala. Pero, gano'n ang rason na anay ang nilulutulog sa atong gugma sa Diyos. I mean, we should love the Lord. Kung hinahigugma sa kanato. O ginagitaw itong perfect nutrition ba? Kung kita tungod sa gugma sa Ginoo kanato, atong basta kung gugma ba? Natanawa ko sa iyo mo, nilulunod na sa Pablo sa ilang pagbasa, nilulunod siya, may protest sa first reading ba? Doon ay Ginoo na higugma kanato. So kaya sa pag-asa nato, dito pa sa paraiso, nagplano ng Ginoo sa pagluwas ka ng because He loves us. Karon sa Ebanghelyo, tanawa siya dito. Si Moises, ang Ginoo na makita ni Moises, igisubali si Moises, kasi po si Ginoo. Yun siya tanawa. Naluong na po ang hilak sa mga tao, ilang kasakit, ilang kaguol. Kung namupunsag ko nila, ako sila luwason. Tanawa ang bumas Ginoo ka na ito. Kung swear kayo siya, yan tuwa. Kung tayo sila gani, kinsa, ika siya, ako mo ako, na magluwas kanila, ako nga muaga kanila. Mauna, atong Ginoo. Ganito sa Pablo, di ba di uliyo sa pagmahal sa Ginoo? Muna ayaw mo, order sa Pablo, ayaw mo paniha ito mga ipilis Ginoo ito sa mga katawan sa Diyos. Kasi tanan niyang pagpangga, giluwas sila ito sa gawon sa mga Ehiptohanon. Pagkaon sila, giluwas, ipainom sila, giluwas sila, kung nabagulbog niya mo sila, ayaw. Ang dumi ang Ginoo ng gulma kanila. Una nga, panigumuti yun, gabilin niya sa gulma sa Diyos. Ngayon so, yun kaya na nakaamgo talaga, gulma sila sa Ginoo na tayo. Kung gulma sa Ginoo na ito ba, kita sa Ginoo na puso ba? Napong nagaliglas sa Ginoo so. Para magkando ka mag-usap ka sa Ginoo because people love you, sacrifice for you sa basta Ginoo. Di lang na so. Kung sa pagmahal Ginoo na ito, kita, kung kanina, hindi sa ibang Ginoo ba? Kita yung mga tao na kurang, sige tayo kasaan niya, pero tayo tayo second chance. Tanawan nito mo, gari, sabihan ba, sa kahoy ng hiran, huwag yung bunga, sige niya bunga, ito na unta, pero di mo dito ay sa punta, at ito nagagawa 1 more chance. So, kaya lang, Ginoo na magpagkat na ito ba?
We are people of one more chances. Digisahan ako sa presuhan kaya sa may Hawaii. Pero kaya ako sa Tamuyo. Pero kaya ako bisa ginagawa na ang mga isang sigawas taas na ako kaya mga presuhan na tumagan sila. Taas na sila mga presuhan tingin gawas. Ako, somehow I feel something na ano. Pagkabulangan ako ay nawayaman. Ako yung na kita ang tanan din ini. Kamu mas presuhan, kamu hindi sa rin, kami nga rin. We have one thing in common. Magkasasagi din tanan. Sa tanan. Problema lang mo, saka mo, sakpan mo, kung napriso mo, kami wapta. For God, kalisa. May kalisa. So somehow, mabatay yung magkakawan ko, somebody, one more chance. Na ay chance niya po rin ang pagbabago. And you better change. One more chance before it's too late. Ginoon sila na piso, nagbayad na sila ang mga sala. Pero manigsuon, kita, ibang tawa kasata, nung anong buki pa mga tayo, anong taon, we are here, we are being punished. Iba kasi muna sa atin, susunod sa kastigo mo rin, kastigo mo sa Ginoo lang, kayo na, wala yung pinagtatanan. Why? Forgive, second chance. The Lord said, one more year. Unya last year na. So it has to be now before it's too late. And I think we have to do that. Una sa ito, mag-ampo sa ito ang act of contrition na. Kita niya ang hangtanan. Kinahanglan kita, maghinusul, magtaso sa mga sala. Then we have to do something about it. Kung sa'yo akong hapon, kung sa'yo po sa itong magkampo, na mangayo kita, manabang sa grasa sa Diyos, kita usaan na resolve not to commit sin again. Kung kita to avoid the occasion of sin, to do penance. Kung hindi sa iyo ha, kaya nakapuan, na sa iyo ang Diyos. Na magiging sa masarap. Tungkol kaya, kapilita mo saan, din adjud ko mo sa kausa na lang. Gawin na nila. So, nakuyan ba? So, malikay na dyan ko sa pakasala. Sa kasus magsala. Pero sa malikay niyo mo, kaya, it's impossible. Nag-ulan. Oo na nga, hindi kayo ba basta pinusulit ko na ba? With the help of your grace, with the help of your grace sa Ginoo, kita maligpon dili ka pakasala to avoid the occasion of sin to resolve. Importante ko na kayo, piniglas sa Diyos na natin. Gusto makatabang ito na ino yung pinusulit. Ang magkita na everything is the power of God. Ang naggrasya is mag-apo ng grasya sa Ginoo. Ang puta, kung magkaya na ito ba, nga hindi na itong luntong itong kasalanan ka. Kaya natin gitawag ito ang sa Diyos sa simbahan ba? Kaya practice ito na ito sa gitawag na ito examination of conscience and adult ka. Importante ka na it will help us. Kung di na itong maasdal ang sa na po kayo ba in one time, hindi na ito every day. The way will always say, I'm sorry, yeah, sa ito ang conscience. Kaya malingkod ka na. Ang posta mo rin suwan. Kaya grasya yun. Grasya sa kumpisal. Nalingon, kumpisal mo balik-balik. Oo na, mawatas Ginoo. No. How proud would you be? Yung Ginoo, pasay daw ka na, kapituan mo na, hindi mo na mahulot ang Ginoo, pasay daw ka na ako. Di ba siya sa ito na huyan? Muna nga, if you need, gusto kang healing, go to the sacrament of confession. Kaya naanan grasya. Depende na sa talo sa iyong kahintang, sa iyong kinabuhi, sa iyong heart. But there is a grace. You receive the confession.
kinisingkasi as often as needed na ang grasya na huli-huli mo hindi ka magkasalanan mo sa bagang may suon. Nakaplagan na yun ang sikrito sa Yahweh sa lilihan sa langit. Nakaplagan na yun ang formula karon ng ample mo ang galing na sa kasing-kasing. Nakaplagan na yun ang tambal sa sakit sa lawas na yung ibati ka lang. You only have to say this: I am sorry, Lord, with all your heart. Amen. Nagato ako sa Diyos, Amahan ng kagagawa sa lahat. Mabuha sa lahat ng Diyos. May sa Kristo yung anak ng tuto. Inoon at panahon sa lahat ng Kristo sa lahat. Yan ang pagkalim ng tuto. Isang kamunisyon sa lahat. Yan sa Kristo na patay ng tuto. Ikusan sa mga patay. Ito ang karoon naman. Isa na sa lahat. Ang ito sa Diyos sa Diyos, Amahan ng kagagawa sa lahat. Ngayon ang ibalik sa Kristo. Hanggang sa buhay ko sa mga ginatay. Nagturo sa Espiritu Santo sa Iglesia Católica. Nagbitan sa mga santos. Kasunod sa Rosa. Sa kagalang sa lawas. Sa Iglesia. Amen. Nag-ampo kita sa Diyos na mahal. Nagpulo sa papailog. Naghulat ka nato sa pagpununga o mamayang buhat. Sa matang panahulog kita mo yun. Pagbungahan kami yung Ginoo. Mabungahog unta ang mga pangulo sa simbahan diya sa pagsangyaw o pagpuyo sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Napudlong na unta sa paggabahanan ang punuan sa korupsyon aron mamunga sa kalambuan ang atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Naligayan unta nato ang paghukom sa uban, nilabi na sa mga tao na naiagom sa katalagman. Magampo kita sa Ginoo. Mahupayo na unta sa Dios ang mga maskito na nagantos sa ilabihan nga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Mabayaw na sa kanungganan sa altar si Monsignor Chipilo Camomot, Obispo. Magampo kita sa Ginoo. Ang atong mga sakripisyo o mga pagampo na lihanan alam sa mga minatay, ang mga unta sa kinabuhing tunay. Magampo kita sa Ginoo. Ito ang mahal ng Kwaresma, yatagan kami imong panahon alang sa pagtuon, pagmumungahon, punta kami diha ni Kristo ang Ginoo. Amen.
Dawat mo sa mga magagapon sa tanan. Kung Ginoo, malugmay mo ta ikaw nining among sakripisyo. Kami nga nag-ampo, nakasaluan nimo ang mga sala. Hindi ka mo punta sa pagpasay mo usap, sa masala sa mga igsoon. Piliyon panayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasa kayo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Salamat kami sa katasat ng Ginoong Diyos. Amen. Santos naman, gusto na nagagawin sa tanan. Ang matarong kayo, pasalamat kami kayo, kayo na sa kanang David. Ikaw ang nagpupot, na labing maayon ka na po sa kaluwasan. Alam ka na mong itong mga anak. Pero pagkabalik sa kaputya sa mga kasing-kasing. Ikaw, magalingkod ka na mo. Magpuman malimbyo ang mukhalaan. Sa mga daotan tinuma. Diya sa mga paggamit sa mukhaan ng iyong malabay. Lamipas ang punta kami nakiusa sa mukhaan na tunay. Gusa ulan sa mga santo sa langit. Inasana kami sa inyong maya. Hindi silang may punong kapag-aw. Sa mga pagkitapos sa malihapon ni Buwas sa Kalis, salamat po sa mga bilay. Ihatag din ng Diyos mga tinutan ng Bino. Nawatag din ang iyong pumunta na din yan. Kaginin mo ang kalis sa akong dugo, kung doon ay nagasalutan. Ang dugo ng iula alam kaninyo galang sa tanan mga tao, araw mga sala ng pasahin. Buhatag ay maghandog. Kini ang misteryo sa pagtuon. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik lagi. Paghandong si Matay, pagkabanaw
Panginoon Yesu Cristo, naghalat kami kanimo amahan. Gingpahal sa kinabuhi kalis kalawasan. Masalamat kami kanimo tungkol kay imo kami giisip na ngayon ng mga tubang mo alagyan kanimo. Imo kami nalalawan sa lawas tungkol ni Cristo, mayusan ta sa Espiritu Santo. Nang bibigay mo si Bas ng kalibutan. Imo na maghingpig kami ni sa gugma. Imo ni Francisco ang magpapausi ang mga obispo sa dalang mga palo. Imo sa mga igsuong na namatay. Malaong na ba na sila tanan na namatay? Dahil sa pagsunod sa kahaya sa imong naon. Kaluin kami tanan makaambit sa kinabintunhay. Uli Maria ginahan na ulay sa Diyos. Ubang sa mga apostoles, mga santos. Ubang kanila ang magandaygon na mga himayakon. Pinaagi ni Yesu Cristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Diha kaniya na kaniyang magagagamong nga mahan. Diha sa kahilusa sa Espiritu Santo. Ang talang mong himaya hangtod sa kaangkuran. Apo kita sa mga itong gawin ng pulo ng pulo ng pulo. Kinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala, kanunay malayo sa iyong kasama. Sa kanilang paabot kami malaumon sa pagbalik ni Yesu Cristo, among mga Diyos. Pagsalig sa iyong simbahan. Simbo sa iyong tumupunta tayo kami sa iyong kanina magkaibusan. Ikaw na nagpuyog ng pali, hangtod sa kahangtugan. Amen. Pagkitaw sa Ginoo sa na malaking kanini. Kita pa lang Kristo na Hallelujah.
Pinawag kami sa pasalig sa kaluwasan dayon. Nabuhong kami aniya sa yuta sa pangalangit ko. Ikahangyo kami kini ko Ginoo. Kakiling among gihimo pinaagi sa kaganto. Pagtuman ang kami lagi sa buhat din sa among kinabuhi. Kining panayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Nag-ampo ala sa mga sa Ginoo. Langit ng umahan, dawat sa mga kasama sa tayo sa Luga pa naman sa Luga pa naman Salamat sa mga sponsors and donors, sa mga participants, the choir, Sons of Mary, ang auto-offers sa aming mga alas na Shoni, Guardin, and Tess Gracias. The pilgrims, Jesus Firm, in the faith community, led by June and Stella Suwan. Procedures on the Holy Face of Jesus and the Sanctity of the New Chapter, led by Ortinia Asna. Ang Ginoo na ating inay. Amanin ng Diyos na yakapong sa tanan. Amahan, Anak, at Espiritu Santo. Tapos ng misa na niyang kalinaw, ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. It's about umpisan. Umpisan. Oo. In English pa, the Sacrament of Reconciliation. Nabisayo si Sir? Umpisan. Pangumpisan. Okay. Ano yan, nung ko, hindi mahina nga nag-mission ko ito dito sa Bicol, bugay na kayo to. Dito Miss Bukid. Kunya, okay, di kayo ang tiguang nagdagan, tiguang babae nagdagan. Ngayon na ako nga, madurin, mag-umpisa ko, palihog, tipo, luwi kayo ko, dili man taon ko, dili man ko pari, dili man ko kamino, yung umpisa, niya unong git siya ba, nakaugbong bitaw siya na, dili ang madli man mo ang pari ra, bawang yung na pari ra sa pag-umpisa. Ang pari, gano'n ay isanan. Oo, nakusabot ko ang dore niya kasi ako mag mismo, this the beauty ba, umpisang ka, kanina, regular yung umpisang kami sa kuan, sa Pasay. Kung ka mga tao, sister, regular ba kang umpisan? Mao na rin ang pagkutana. Yan ako na, tungkol sa sister ba nga? Kana, may man uban nga, hindi mo umpisa sa pare. At kurang dito sa taas, ang umpisa namin sa Ginoo. Sakto na, sister? Mao ni pag-ano na, mao ni pag-ano siya. Maulo, mabananit ako, makasala ko. Ya, mahuwag pa rin ko niya sa si mga santa nga, magduga, na, uliwit, magpusisok man pang-umpisa dito. At ang punta ng sunod, anak. Mao. Gusto mong balik ka rin tugat na ito. Ito, ang Ginoo, pasay ka mo sa Ginoo ba? So, Ginoo sa pasay mo na siya. Pero, ibut naman sa Ginoo yun, no? Ganun, pinagdang mo buwis na sa pake. Ibut naman niya, siya biya, Ginoo mo pasay mo, paano sa mga kinig? Naging na niya, na
Isa simbahan, dari semua pare, isa sa lahat ng silo, kaya sa silo, iligatan niya ang gawin sa pagpasaylo. So siya ang pagpasaylo, iligatan niya ang gawin sa pagpasaylo. So, walang pasaylo ba ito, may isugo kasi gawin, walang paagil niya sa pagpasaylo. Kasama tayo na ito din rin. Kaya kinakagutan, sunod niyo ito na sa pagpasaylo. Tinamataman, mapapasalo kita, kung ikaw ulubog na tubagan sa tao, sa iyo, ang tao kailangan sa magkasara. Kung kupisal ka mo, mapaubos ka juga. Dati kaya siya tanang raso ba na kapag kupisal, ngayon yun, kung isus ginoo, inis daw. Hindi mo niya yun, na doon ay managkantak lang. Na makadungog siya ang tao sa pagpasaylo sa ginoo. Hindi biya. Mismo si Kristo sa iya panahon. Yesus sa pasaylo siya, hindi pasaylo ba? Pero personal din siya. Nagulong ang tulong. Dahil ang ginayang ginawa ito yung kasi doon na yung tanong juga ng pasaylo ng ginawa. Lord, forgive me. Ito ba ka? Wala sure na. Pero yung gano'n kasi natin masabi sa bisala, di mapalit ang imo sa lahat ng pasaylo na. Lahit ang meron mo din na lahit ang epekto sa mga kasingkasi nila. Una na, usa na karason, gusto mo gano'n sa iyo. Usa sa, kaya, mag-upisahan ka, mag-upisahan mo ba, kanang, ma-assure ka, kaya sutian mo nang ipasahin ka sa mga masala. Pasabihan ka, pasabihan mo mga masala. Yung mga sila parang mga ka, ngunit advice na dalawa, yung bitahan nila. Pagkakang mga sa masala, matabagan ka, gagawin direksyon. Yung grasya Diyos na nandito ng umpisa, no? Kusmail mo. Umpisa mo nila, masaya kasi na umpisa mo, kasi lang, kumali mo oras ng gaan, yung kasi mo. Pero somehow you're cleansed. Yeah, hindi ano nga. Many things has happened. Umpisa na ka, hindi lang yung kalang. Mga video, ay yung lawas ka. Basta mapasaylo na yung mga kasama. Una ka na sa pinito sa pag-umpisa, ingatan sa iyo ka nato. Araw, kita na agil sa pinito, kita, pasaylo ito para sa lahat. Ngayon mo sa niya kami. Tumuluwas kita. Yung mga pisa ka, kasi kami ang suruh mo pa sa akin. Kada pa naman makasala kita, yung magkano sa lapat. O, tuloy pa naman sa police mo, of course. Kasi mga pisa ka, this one's me. Kung we need it, then we go to the question. Amen.